Hello mga palangga! Good afternoon. No, it's morning. So, Only just. Only just. Magto-12 na actually. So, I'm preparing my breakfast slash lunch. We call it brunch. Huh? Brunch. What do you mean by brunch? Breakfast and lunch combined. Okay. John is having his lunch. So, naisipan ko mag-noodles ngayon kasi we have few noodles, lalo na ito kailangan natin itong gamitin. In fairness mga palangga, this is my first meal of the day. Hindi ako ginutom. So, parang yung chia seeds, it's doing well. And nabasa ko yung mga comments niyo for today's vlog and sobrang daming nag-request ng apple pie. So, gagawa tayo ng apple pie. Some of you were saying, can you do both? We only have 5 apples, so our apples is limited. We cannot have 2, but, you know, having 2 is being too greedy. So, that's not healthy. Isa lang ang pwede. Hello, mister. You're very quiet there. I'm having my lunch. I'm having my hot cross bun. Can I have a bite? What's my name? You know Zoe's stealing it. my hot cross buns. I like your hot cross buns. Today she's having mine. Okay. Oi, violent. It smells so good mga palangga. Cabbage natin. Carrots. I-check natin. Hindi ako maglalagay ng meat mga palangga kasi wala akong na-defrost. So, purely veggies lang talaga yung gagamitin natin. Oops, may tumatawag. Sasagutin niya ni Mr. 2 more minutes and kukunin na natin siya sa ating frying pan and isi-set aside natin siya. A few minutes later. So, ito na siya mga palangga. Yan. Yan. Maglalagay lang ako ng chicken stock dito. And then, ating noodles. And haluan natin ng isang vermicelli pala. Vermicelli noodles. Maglalagay ako ng kaunting toyo. Ayan. I-add ko na yung veggies. Ang sarap na ng amoy mga palangga. Nakakagutom na talaga. Masarap tong pansit pag kinakain mo with sliced bread. So, ito na yung finished product mga palangga. Yan. Happy ako sa ating noodles. Kuha lang tayo ng sliced bread. Ganito din ba kayo pag nagpapansit, nag-i-slice bread? Kasi ito yung ginagawa namin sa probinsya. At meron pa tayong natitirang chia seeds dito, oh. Iinumin ko yan mamayang gabi. So, ito na po. Kain na po tayo. Hindi ko to uubusin. Uy, I don't think so I can finish it all in one go. Kakainin natin ito mamayang hapunan. Yan.
So, kain tayo. Yung toast natin, ready na rin. Nilagyan ko siya ng lemon dito kasi masarap yung pansit pag pinipigaan ng lemon. So, kain muna ako, ha? And manunood ako ng TV. I am watching a movie, mga palangga, and it's called Yesterday. And nagulat ako kasi si Ed Sheeran nandoon, nasa movie siya. Alam naman natin na si Ed Sheeran, diba? Popular siya sa pagiging singer, hindi sa pagiging actor. So, nung nakita ko siya, parang, ha? Si Ed Sheeran nasa movie. Magsampay tayo ng mga nilabhan sa labas. Kasi, alam niyo ba, yung weather, sobrang ganda. I don't know how long this will last. Alam niyo ba, kausap ko yung mama ko kahapon. And sabi niya, balita niya sa akin, na close na daw yung ibig-sabihin. Totoo ba? Ang dark ko. Totoo bang close na sila? Hello! So, welcome back sa ating kitchen. So, nandito tayo ulit para mag-bake ng apple pie. So, sa vlog natin ngayon, nagtanong ako kung ano yung gusto nyong ipaluto sa akin or ipabake. Nagtanong ako doon, either apple pie or apple crumble. But of course, yung apple pie yung nagwagi. Sobrang daming comment na nabasa ko na gusto nila yung apple pie. Pagpasensyahan nyo na sa mga team crumble dyan. Hindi muna tayo gagawa ng crumble ngayon. But I think lang ha, sa opinion ko, yung apple crumble and apple pie, they have the same taste, I think. Yeah, apple eh. Just how you make your pastry. Of course, yung crumble, yung pastry mo, crumble, and then yung pastry mo sa apple pie, of course, naka-pie form sila. So, yeah, so, anyway, dito sa harapan natin, ito yung mga ingredients natin sa ating pastry. Uunahin natin yung ating pastry kasi kailangan natin siyang ipa-chill. So, ito meron tayong 130 grams of butter, 50 grams of custard sugar, 200 grams of plain flour, a pinch of salt, and 2 egg. So, yung uunahin natin, i-rub ko muna yung pots. Pinch of salt. Hindi din ako expert dito ha. So yung recipe na pinapalo ko is from Beer Book. So ito yung pots. Yan. Sleeves up. But personally, mga palangga, if you're going to ask me what is my personal choice between the two, the apple pie or apple crumble, I will choose apple pie. Bet ko lang yung apple pie. Gusto ko siya kainin with ice cream, cream, custard. Sus, naku, nakakataba. Okay lang naman siguro mag-dessert. Basta hindi lang everyday. And then, the next day, bawi, mag-exercise, healthy eating. So, balance lang ba? The time here nga pala is 1:35 na ng hapon. So, here it is mga palangga. Na-rub ko na yung fats natin sa ating flour. So, I just gonna wash my hands and then we will beat the egg and the sugar. And then once na na-beat na natin, i-add natin sa flour. So, isi-sit aside lang muna natin siya. Ito pala yung gagamitin nating dish. Shallow dish lang siya kasi yung apples natin, 5 apples lang yung meron tayo.
Pero maliliit sila. So, I hope okay na to. Egg. Hindi ako gagamit ng hand mixer for beating our egg and sugar. Kasi hindi naman sinabi dito eh. Ibibit lang natin siya until yung sugar ma-dissolve na siya. Tiisin na lang natin yung sakit ng ating braso. Para sa ating apple pie. Yan na. Gagamit tayo ng spatula. Tatlo yung pinakita ko sa inyo kasi, of course, marami na tayong spatula. To be fair, hindi ko alam kung sino yung gagamitin ko sa kanila. Lagay lang natin dito, pang props pa. Right. Paunti-unti lang muna, no? Right, mga palangga, are you ready? Are you ready? I will give you an up-close look para makita nyo talaga yung ginagawa natin. Inuulit ko po, hindi po ako expert dito ha. I'm not sure if gagamitin ko ba sila lahat. Let's see na lang muna. Medyo may pagka-dry pa siya. So, uubusin natin to. Yan. So, nagpo-form na yung ating flour, mga palangga, oh. So, ininid natin siya. So, lalagyan ko lang ng kaunting flour dito. Kung napapansin nyo, hindi ako masyadong gumagawa ng sweet pastry kasi gumagamit ka ng itlog eh. And yung dough mo is sobrang sticky. And it's get worse if yung kamay mo mainit. Plenty of flour para hindi dumikit. Hidden caves or surfing waves into the night on the beaches of Hawaii. So, ito na yung dough natin. Hihiwain ko lang sila. I-divide ko siya into 2. Kasi para sa ating top and bottom pastry. Itong maliit, para to sa ating bottom pastry. Itong malaki, sa top to. So, ito na mga palangga. Ilalagay ko lang sila sa fridge ha. So, ngayon, because we're done with our pastry, we'll proceed naman sa ating mga apples. So, ito yung mga apples natin, mga palangga. Medyo may kaliitan yung apple natin. Normally talaga, sa cooking apples na nakikita ko dito sa amin, malalaki. Pero, ito, cute siya. Pero, okay lang yan. At least, nakabili tayo ng mga cooking apples. Pero, very unlucky. Very unlucky siya kasi yung isa sa kanila, may bruise pa. I hope okay lang siya. I hope lang talaga okay siya. So, ngayon, because
we'll stew the apple. Of course, babalatan natin yung ating apple. And ito yung mga gagamitin ko para sa pang-stew sa apple natin. Of course, kailangan natin ng sugar kasi maasim yung cooking apples. Lemon, cinnamon, and nutmeg. Itong mga to, optional lang to. Depende na yun sa inyo kung gusto nyo siyang lagyan ng nutmeg, or cinnamon lang, or lemon. Depende na yun sa inyo. Gusto ko yung cooking apple. Gusto ko yung apple pie ko na lagyan siya ng nutmeg and cinnamon and lemon. Ewan ko lang. Nakagawa na ako ng apple pie noon, but hindi ako sure kung film ko ba. But kung hindi, wala. Hindi nyo makikita yun. So, babalatan ko lang, ha? Yung seeds na makukuha natin sa ating cooking apples, i-save natin, itatanim natin. Well, i-try natin kung tutubo ba. Yung mga tinanim nating apples sa ating garden, eating apple sila, hindi sila cooking apple. Ewan ko ba kung bakit may eating apple sila dito at cooking apple. Akala ko noon na yung apple na kinakain natin, yun yung ginagamit nila pang apple pie, pero obviously hindi. Hindi ko natanong kayo dyan kung bakit yung eating apple hindi nila ginagamit for making apple pie. Ano kaya ang rason? Tatanong natin si Mr. mamaya pag hindi natin nakalimutan. Lalagyan natin ng kaunting tubig yung ating kaldero kasi yung ating apple nangingitim na siya. Konti lang. Lalagyan ko siya ng kaunting lemon. I-adjust ko pa tong lasa mamaya mga palangga. Yung iba, pag nag-a-apple pie sila, hindi na nila ini-stew yung apple nila. Hinihiwa lang nila, din tapos hiwain, ilalagay nila directly sa kanilang pastry, and then lalagyan lang nila ng maraming sugar. Ako mismo, ayaw ko sa ganyang technique kasi hindi mo na-a-adjust kung gaano ka-sour yung apple, hindi mo natitikman. So, ini-stew ko yung apple ko. Sa trabaho, minsan, ini-stew nila yung apple. Minsan, hindi. Pero yung mga cook namin sa trabaho, professional sila na chef. Kaya, hindi na lang ako pupunta sa ganyang process ng pagluluto ng apple pie. So, ito na. Nahiwa ko na sila lahat. Itong apple dito, hindi ko muna siya ilalagay. Susunod natin yan mamaya. Yung apple natin, nangingitim na talaga. So, ito yung apple natin, mga palangga. Papasensyahan nyo na, nangitim talaga siya. But it's okay. Okay lang yan. Mag-a-add ako ng sugar. Yung sugar na ilalagay natin, alam niyo naman ako, ano yung palagi kong sinasabi sa inyo. Tansya-tansya na lang. Mag-a-add din ako, maglalagay din ako ng cinnamon, nutmeg. Gustong-gusto ko yung cinnamon and nutmeg combination sa apple pie. Masarap. So, ito na mga palangga. After sa ilang minutes, kumukulo na siya. And, nakikita nyo naman, oh, na nag-i-start na silang mag-fall apart. Titikman natin kung maasim pa ba or hindi na.
Oh! Ah, maasim pa. Maasim pa siya. Right. Okay na ako dyan. So, ngayon naman, ito, isusunod ko siya. So, it means, i-adjust na naman natin yung lasa. I-adjust talaga natin yung lasa. Ito yung ginawa ko kasi ayaw ko kasi yung apple pie ko mushy siya. Gusto ko na may nakikita pa akong apple. Kasi ang tendency talaga pag ganito na ini-stew mo siya, na mamashi talaga siya. And like now, palagi ko siyang ini-stir. So, yung apple talaga, mamamash siya. Titikman natin kung kailangan pa ba siyang i-adjust. Kaunting sugar. Kaunting sugar lang. Yan. And maglalagay ako ng kaunting nutmeg. Try natin. Happy na ako dyan. So, papalamigin lang natin to. Is it hot? Be careful. So it's hot. Yeah. I want you to taste it. Just, you know. What are you doing? Is it enough sugar? Because for... Don't. Perfection. Is that enough? Absolutely perfect. Okay, good. So, ito na yung apple natin. So, coffee? yes please. So, yan. May nakikita pa tayong buong apple, diba? So, itatransfer ko lang sa isang dish para lumamig. Mas madaling lumamig. You haven't pressed your top when you transfer it to the dish. So that it will cool down quickly. Put it in the fridge. So, kanina, nung nagbabalat tayo ng apple, sa 5 apple natin, meron tayong nakuhang 4 seeds. So, ito yung seeds. Yan. Pero, itong 4 na seeds na ito, sa isang apple, nakakuha ako ng 3 seeds. Sa isang apple, isa. Yung rest mga palangga, wala silang seeds. Ilalagay ko lang tong stewed apple sa fridge mga palangga para mas madaling lumamig. 1 hour later. So, ito na yung pastry natin. Lumamig na siya. So, malapit na dito mag 4 o'clock. Tiniming ko siya na almost tea time na para isang beses lang natin i-turn on yung ating oven ba. Baby, so live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanna Yeah, so I think tama na yung ating pastry. So, set aside muna natin yan. I-continue natin. Kailangan natin i-knead ito bago natin ilagay ito dito. Kasi, pag inalagay na natin at nag-knead pa tayo dito, nako,
yung pastry, it will be soggy. Ilalagay muna natin dyan. And ilalagay na natin to. Yung oven pala, naka-preheat na siya. Tamang-tama lang yung dish na ginamit natin. So, ito siya mga palangga before lagyan natin ng pastry sa top. Yan siya. O, diba? Makikita mo pa din na merong apple na nilagay. And yun na. Yung excess na pastry, i-design natin, i-decorate natin. Lalagyan natin ng dahon. Lalagyan natin ng dahon-dahon mga palangga. Kasi yun lang naman yung pinaka-simple na design, diba? And hindi po ako pastry chef po. So, pagpasensyahan niyo na. So, ito na yung apple pie natin. Ito yung before mga palangga. So, dahon-dahon lang muna yung design natin kasi yun lang talaga muna yung kaya sa skills natin. I-milk wash ko lang siya. Yan. So, lalagyan natin ng demerara sugar on top. So, yan na mga palangga. Tadadan! Ilalagay na natin siya sa oven. Pero ilalagay ko siya dito para easy ba. Yan. And the moment of truth. We need to check our... Oh, yeah. Ooh, look! Whoa, look at that. Look at this. So, ito na yung finished product ng ating apple pie. So, ito na siya mga palangga. Ito na yung finished product ng ating apple pie. Yan. It looks so delicious. Yan. Happy ako sa result mga palangga. A few minutes later. Medyo malamig na yung ating apple pie mga palangga. We're ice cream, aren't we? Yeah. So, ito na. So, ito na po. Kinakat na ni Mr. Just a little for me. Do you know what we need? We need a cake slicer, you know. Ah. It's because it's just, we need one of them slices, you know, the triangle shape thing, you know. Yeah. Because it's just broken, isn't it? Right, I'll have this. Which one is mine? This is mine. That's yours? Yeah. Okay. How big do you want? That's enough. Thank you. Because it's hot as well, it doesn't help. Yeah, that's why it's... Yeah, that's it. So, ito na mga palangga. I can smell it. It smells good. How much would you That's like? enough. This is it. This is my tea. See, umuusok-usok pa yung ating apple pie. It's a bit warm. Nakikita niyo? I hope you like it, mister. No, well, I'll put this on. Can you try it first? Come on, try. Have a little bite here. Well, we know it's good, don't we?
How's the pastry? Is it good? Good! So, ito na mga palangga. First bite! Para sa inyo to. Yan. Gusto ko i-try yung pastry natin. Harap ha? Masarap mga palangga. There you go, have some. Yum. Sayang, wala kayo dito.